Yung music ko yun. Nag-check-in si Mami. Ito na, si Daddy. Yung totoo si Daddy talaga to. Ito na si Brother. Hey, bro. Dad. Ayaw mo yung mga boys dyan. Hindi, mag-connecting naman to eh. Open natin dyan sa isa. Ito, oh. Room tour! Ang liit naman. Ay, CR nila ganito lang. Naka-on na. Parang ano, nasa Azure lang ako, aray. I-on ko sa kabila. Ay, hindi siya makakonect agad. Connecting room. Uy, ako magsusuot nito ah. Ayan lang siya. Dito tayo. Dalawa dito, dalawa doon. So, Ayaw mo yung matutulog? oo. Magpwesto na kayo. Ang view natin ay airport! Oh my gosh, SLEX! Skyway! Yun ang view natin, guys. Oh, makikita natin lumalapag ang mga eroplano, ang mga aalis ngayon at mag-OFW. Buksan mo na yan para makita natin yung view. And then, syempre, ayan na, connecting na. Ay, on the way na daw si ano. Hi guys! Ano mas maganda? Same lang. Hindi ako maganda. Tingnan mo, same lang. So, ito yung connecting room. Anong so ito yun? Anong so ito yun? So, ito yun. Same view! SLEX! Basta dalawa, 7K. Oo, dalawa, 7K na. Hindi. 7. Oo, 7. Diba? Hindi, 21 5K hours. lang. Hindi, Kasi may 7. 2,000 off tayo, di ba? Oh, kaya So, 5K. parang 5K Pero na 7K kung wala. Ito lang. Pwede na siya para lang sa party na ganyan, oh, at least. Oo, daming ano na tayo dito. Gracias Gusto namin tayo. ginagawa ni Jerry. Tabi Dito tayo? lang tayo. Oo. The next day, Hi everyone! Checking out from room 7005. So, here's my friends. Say hi guys! So guys, say hi. Hello! Yung ano, yung susi. Yes, I'm Ayun. here. I'm here. I'm here. I'm here. I'm here, Ducky. I'm here, Doc. Yan. So, we're going to... Where are we going, guys? Hindi nila ako pinapansin. Hindi ko alam bakit hindi nila ako pinapansin. So, mag-vlog daw ako ng sarili ko. Again and again. Hindi, para maiba Let's try, naman. oo, something new. I want to. Ay, ayoko tang kuhanan na ganyan. Mukha kang tanga sa chan mo. Ayan ba siya? Uy, lumiit. Pero huwag mo ano lang. Where are you going? Hey. Where are you going? Where Ayun. are you going? Max? So we're here at... Where are we? The Resorts World. Oh, it's not Resorts World. We're on We're our at- way to Belmont. We're here at Resort Drive. Here at Newport City. Malayo din Hoy, lakarin. hoy, Miss Dalene, andyan yung McDo. Doon niya ako sa kabilang side. Wag Wala na. akong daan doon. Ayaw mo We are lang looking talaga. Ayan yung McDo. The best Doon restaurant. ako sa kabilang Ayan o, ayan. Ayan na yung McDo. Oh. Kaso papasok ako kahit doon ako nanggaling.
wala namang traffic. Ayaw mo lang talaga kami bilhan ng kape. Ayun eh. Ay, magkatabi ng pala. At kahit na sinabi ni Miss Lane, dinaanan ko yung Belmont. Thank you. Oo nga. Yeah, sorry. Hi. Ay, hindi kami nakaano. Wait lang. Oo. Iniwan nila naka-open yung ano nito na. Yun. We cancel mo yung ano mo ah. Kinancel ka na. Saan tayo magkakape? Tapo tayo. Savoy po. Greenbelt. Eh, paano yun? So, hi guys. So, hi guys. Parang nag-present ng portfolio. Now, yeah, we're going So, back we to just Savoy. Finish. Yeah. So, wala nang ulan. Konti na So, what do you lang. think about the food? Gutom na ako ulit. Kita isang oras. Sana kumain pa tayo ng food and Baby. Hi, Che. Hi. Annyeonghaseyo. Ay. Oh, ano hotel to? So cute. Sheridan. Ganda. Sheraton pala. Ganda. It's not Sheridan. It's Sheraton. 5-star yan eh, para Mario. Really? Paano niyo mo sa Yeah, Marlon? Hilton. Diyan kami nag-buffet nila Sir Lee. Short on? Yep. Yung Patrick. Oh, hi. Hi, we're now here at Resorts World. Hi, Gracia. Are you okay? You look Tired. tired. Kakabising lang. Oh, good morning. Gusto mo Kahit good Sheraton? afternoon na. I want to go to Sheraton. Can we book something? Uy, gusto ko mag-Sheraton, promise. Parang ang ganda. Sheraton. Sheraton, di Sheraton. Sheraton. Oh my God. Ulitin mo yan. Ang mukha mo